Hello mga manlalakbay, good evening. So, kakarating lang dito sa bahay because of napahaba yung biyahe. Galing po kami ng Davao and kakauwi lang. At tinake po namin ng 5 hours ang biyaheng pauwi mula sa Davao pauwi dito sa Kabakan. So, nakakabagod, nakakapagod, nakakaantok na biyahe. But then, kahit inaantok na, kahit napapagod, eto, para sa inyo, i-review natin or i-unbox natin yung bago nating riding gear. So, it's KYT helmet. So, ito yung bago nating helmet na binili from Davao City, and shout out mismo sa store na kinuhanan namin ang Great Mile, Great Mile, or branch po siya ng TLC Moto Mart Davao City. So shout out sa you sir sa pag-assist kanina nung kinuha ko itong helmet na to. So ano ba yung nasa loob and ano ba yung tsura ng helmet na to? At bakit ko ba ito binili? And let's see, and let's check, So, check natin. Tingnan natin kung ano itong nasa loob na to. 1 minute, 37 seconds later. Ang laman ng box nito, ayan, bubuksan na natin. Yan. This is KYT Biomech. Ito po ang itsura ng KYT Biomech. Lapit. Tayo. Ito likod. Side po pala. Hindi, ito ang likod. Kung mapapansin niyo po, meron na po siyang plan sa likod. Ito na naman po sa side. So, ganyan po siya kadaming printed na graphics. So, magkano ba ang helmet na to? Nandito po yung price. It's 7,000. Pero ang spoiler ay separate po sa amount na ating helmet. Ang spoiler po ay 1,000. 1,000. ang freebie lang po niya ay stickers and yung bag. Tsaka yung box. Siyempre yung box. So, meron po tayong isang vent sa harap. May vent po siya sa harap. And then, may vent din po siya dito sa taas. Dalawang vent sa taas. Ayan. Then, tuloy-tuloy po yung airflow dito sa likod. May vent din po siya dito. So, ganito po kaganda yung NFR. May air vent po siya. And, ang size po nito ay small. So, pag binuksan mo, ito po yung loob nun. So, kung mapapansin po natin, meron po siyang, meron po siyang belt, strap, Pero yung strap po niya ay hindi po quick release strap. Dahil ang KYT helmet ay dalawa po yung ganyan lang. Hindi po siya quick release. Button po siya. So, mas safer po siya kahit pa paano. Kasi habang tumatagal, yung quick release po, pag sobrang gamit, naglulusan din po siya. So, meron din po siyang, ano ba tawag dito? Parang yung sa pag maalikabok, hindi direct ang pumapasok yung alikabok sa yung mukha. Kasi, nung nag-helmet pa ako na hindi na natin sabihin yung product name, or sabihin na lang natin, nag-helmet ako na hindi ko wala talagang ganito. And at the same time, pinapasok talaga ng alikabok or mga maliliit na bato dito. At natatama po siya sa mukha. So, yan po. And, etong NFR na to ay dual lens. So, nakalak siya. Yan.
So, meron siya pag tanghali or kasagsagan ng init. So, ibaba mo lang yung inner lens. Yung black. So, nakalock siya. Pwede mo siyang ibaba. Pwede mo siyang ilock. May lock kasi siya. At, ang kanyang lens, ang kanyang clear lens ay ready for pin lock. Ready for pin lock na po siya. Ang nagustuhan ko dito sa Biomech na helmet nito is, aside sa design, no, 3 things kung bakit ko pa siya nagustuhan. Aside sa design, una design. Syempre, design niya pula, and dominant yung red, and also may white. Syempre, may black. No? And aside sa color na nagustuhan ko is yung itsura niya. It's aerodynamic design. No? Yeah, it's aerodynamic design dahil kung titingnan niyo po, pagtagos ng hangin, pag ganito kasi yung pag ginamit mo yung helmet ganito, pagtagos niya ng hangin dito sa taas, dadaan siya pababa. So, unlike the other helmet na napakalapad ng yung mga ganun, hindi siya aerodynamic friendly. So, commonly, ang ganitong brand ng helmet, ang ganitong design ng helmet is ginagamit siya for race. Pero hindi naman po tayo mag-race. Kaso nga lang, since nag-upgrade tayo ng motorcycle na aerodynamics design, so kailangan din natin mag-upgrade ng ating helmet na aerodynamics design. So, yun yung dalawa kung ba't ko siya nagustuhan. And the third one is, hindi tingnan nyo yung size niya, small. Small yun siya. And aside from that, may extra small pa. So, let's try to watch my first ride with this helmet. So, check natin. And check din natin kung ano yung magiging review ko about this helmet now. So, let's watch this. So hello again, nandito na tayo sa Manubuan, entering Patadon. At susubukan natin ngayon kung gaano katatag yung KYT helmet na to, ang Biomech NFR Biomech KYT. Kung totoo nga ba yung sinasabi nilang, may nagsasabi po kasing maingay, meron din nagsasabi na nagno-noise reduction daw. So, nandito na po tayo sa speed na 92 km per hour, 91-92 km per hour. At ito po yung tulong niya. Kung maririnig niyo po yung hangin, ayan po yun. Ito po yung performance niya. So, mag-speed up pa po ako. Yan. Nakita niyo po yan. Sukat niya, wala akong problema kasi hindi malikot yung yung helmet. Unlike before, my size sa helmet before is hirap ako kasi gumagalaw siya pag nag-speed up ako. So far sa ngayon, hindi na siya malikot. And yung stability niya, okay naman. Hindi magalaw sa ulo. Yun lang, maingay nga lang talaga yung hangin. Under my observation, yun yung honest review ko. May nga yung hangin, di ko rin po alam bakit. Pero may napansin po ako sa disenyo ng helmet na to. Sasabihin ko po mamaya pagdating ko ng bahay. So, babawas na po tayo ng speed. We're entering now in municipality of Amas. So, yun po yung performance ng Biomech. Maganda po siya. Sukat na sukat. See you! Ito lang masasabi ko sa helmet na to, no? Maganda siya. Maganda kung maganda. Dahil yung sukat niya ay Asian size. At the same time, comfortable. It's fit for an Asian people, no? Small na tong gamit ko. May extra small pa nito. Masikip na siya actually, kaya hirap ako sa pagsasalita kasi ipit na yung aking mukha, yung aking cheeks, no?
So, ayan, maganda sa sukat, sa quality. And, yun lang talaga problema, yung hangin, may ingay sa taas kasi mukhang may tainga-tainga siya, may butas, pinapasukan ng hangin. Yun yung nagkakos na ingay. And, sakto lang siya actually. Magandang maganda. Yun lang. And, stabilize siya dahil sa design niya, it's aerodynamic design. Aerodynamic design. Hindi malikot pag mahangin at malakas yung takbo ng motor mo. Yun. So, yun lang yung reviews ko. And we're now in Kidapawan City, PWH. A city of roots, highlands, and at the foot of Mount Apo. Then, yan. So, we're here now. Thank you for listening. Thank you for watching my videos, guys. Salamat sa inyo. Salamat sa pagtangkilik. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe nyo na po. Ano ba yan? Subscribe na po natin. No? Subscribe nyo po yung channel ko. And let's enjoy watching those places na hindi pa natin napuntahan. No? Para naman makita nyo rin kung ano yung buhay namin dito sa Mindanao. Especially sa North Cotabato. So, babalitaan ko na kayo mamaya. Babalitaan ko kayo kung ano nangyari sa buhay. So, yun. Kasi malapit na ako sa pupuntahan. Thank you! Salamat sa pakikipagkwentuhan. Bye-bye!